crush ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang first Aqua Draw for Estel Draw number 3280. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 23. Number 23 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 23. Number 23 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12 noon draw today are numbers 23 and 23. Numbers 23 and 23. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Kung muli si Donald M. Sarmiento, lagi po nating tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 16, 2020.